Kaya at kinaya naming mag-aral. Pero tama na, sobra na. Hindi sasapat ang pagsisikap upang lutasin ang pangmatagalang problema sa edukasyon na mas lalong pinalala ng pandaigdigang krisis sa kalusugan na hinaharap natin. Hindi pwedeng magtiis na lang at magdusa ang mga mag-aaral dahil sa hindi pa rin maresolbang mga problema sa ating sistemang pang-edukasyon. Na mas pinalala pa ng isang pandemya na hindi pa rin nabibigyan ng sapat na plano at pagtugon mula sa pamahalaan halos 2 taon mula na nagsimula ito. Kasabay rin ito ang patuloy na paglawak ng socio-economic divide, ang lumalalang sitwasyon sa mental health, at ang pagbaliwala sa kapakanan ng mga mag-aaral na naglalagay sa pag-asa ng ating bayan sa panganib. Ayon sa survey ng SWS noong Pebrero, higit sa 4 na milyong estudyante na ang nag-drop out ngayong taon. Dagdag pa rito ay ang kakulangan sa karanasan sa ganitong setup ng mga guro at ang mabagal na halagayan ng internet connection sa bansa na nagdudulot ng negatibong epekto sa physical at mental health ng mga estudyante. Nadiskubre na ibang mga pag-aaral na 90% ng mga estudyante ay hindi natututo ng maayos sa remote learning setup ayon sa mga guro at 54.7% naman ng mga mag-aaral ang nagsasabi ng distance learning activities ay lubhang nakakaapekto sa kanilang physical at mental health. With quality and inclusive education being less accessible than ever, there is a greater need for a concrete plan for recovery. It must start with the recognition of the depth and magnitude of the problems at hand. Only then, we can start the improvement of the education sector, a process wherein our 4-point agenda can contribute a lot. Nakapaloob sa agendang ito ang 4 na panawagang magsusulong sa kapakanan ng mga kabataan at mag-aaral, lalo na sa panahon ng pandemya. Una, agarang i-prioritize ng DepEd, Chel at ng pambansang pamahalaan ang pagbabalangkas ng kumpleto at makataong guidelines para sa ligtas na pagbubukas muli ng mga paaralan kasama ng mga estudyante, teachers at staff. Nakapaloob rin dapat sa planong ito ang patuloy at malawakang testing, tracing at pagbabakuna sa lahat ng educational stakeholders. Pangalawa, gawing mas abot kaya at accessible ang mga mental health services and resources sa lahat ng mga estudyante, guro at staff bilang pagtupad sa Mental Health Act na siyang tutugon sa tumataas na kaso ng depresyon at iba pang uri ng mga mental health issues na pinalala ng ating kasalukuyang kalagayan. Pangatlo, dapat piliin ng Kongreso ang mga budget cuts sa reforma ng edukasyon. Kasama na dito ang 10 bilyong pisong maaaring mabawas para sa mga scholarships sa ilalim ng Chel. Siguraduhin rin dapat ang rekomendasyon na ilaan ang 20% ng pambansang budget para sa edukasyon upang sapat na mapondohan ang isang pandemya kasama na rin ang student aid o ang ayuda para sa mga mag-aaral. Mahalaga rin na mabantayan ng maigi ang paggamit ng mga pondong ito upang masiguro na mapupunta ito sa mga programa para masolusyonan ang mga hamong dulot ng pandemya at uunahin ang kapakanan ng mga guro at mga kabataang Pilipinong mag-aaral. At sa huli, hinihiling namin na ipasa agad ang Students' Rights and Welfare Bill o STRAW Bill na siyang magiging batayan upang mabigyang puwang at proteksyon ang mga karapatan ng bawat mag-aaral. Sisiguraduhin rin ito na magkakaroon ng pagkakataon na malaya at walang takot na makibahagi at makonsulta ang mga estudyante sa pagdedesisyon ng mga school administration. Sa pamamagitan ng pagpasa ng straw bill, mas magiging demokratiko at makatao ang ating mga paaralan para sa kaginhawaan ng lahat. Patuloy pa rin natitindig ang hanay ng mga estudyante at kabataan para sa mga programang bago, malikhain at tunay na magsisilbi sa isang henerasyong nagnanais ng patas at maginhawang lipunan. Kung kaya't ngayon, higit kailanman, Ating bigyang puwang ang ginhawa ng kabataang Pilipino. Magdeklara ng isang education crisis at ipatupad ang isang emergency plan para sa 4-point Education Agenda. Yeah.
mapagpalayang araw sa lahat. Ako si Tita Chel. Wow, Tita Chel. Wow, sige. My name is Tito Chel and isang mapaglayang araw po. At the same time, nandito rin si our special guest, no? Kasi special rin ang araw natin ngayon. So, currently here with us is Brother Armin Luistro. Good afternoon po. Magandang hapon, Tita Ches at Tito Chel. Ayan, sana po maganda rin po ang hapon ninyo. Sige, Archel, ay Tito Arch pala. So, kamusta naman ang araw mo ngayon bago tayo magpatuloy sa pinaka-podcast natin ngayon? At mukhang nagsisip pa sa tea si Brother Armin, ano? Oo nga, no? Oo nga, no? I'm joining you, brother, no? Kasi parang we're really dry sa nangyayari ngayon sa political climate, students, what is happening right now, basically sa ating education system. So, we need to hydrate ourselves rin, no? So ating mga audience dyan, hydrate yourselves, guys. You can't begin the change without hydrating yourselves. Again. Ayan, totoo yan. Kaya nga, siguro simulan na natin ipakilala sa mga kasama rin natin ngayon kung bakit nga ba tayo nagtipon-tipon ngayong araw nito. So ngayong araw nito, gusto namin na makuha ang opinion ng isa sa hindi naman pero isa sa mga important sa mga usapin, lalo ng edukasyon. So, aalala natin na simula ng Agosto ay nagsimula ang ating diskusyon na tungkol sa educational crisis. At noon namang Setyembre ay nagkaroon tayo ng press conference kasama ng Youth for Mental Health Coalition, Akbayan Youth, USCAP, SIAN, at marami pang iba. So, pagdating naman ngayong araw na ito, ngayong Nobyembre, ano nga bang gagawin natin, Archel? We will talk about education crisis right now. So ano ba talaga yung education crisis na we're talking about since the last few months, no? 'Di ba, Tita Ches? Ayan, so ano nga ba at anong importansya nito? So para mas palawakin pa ang ating kaalaman or para mahingi natin ang opinion niya, kasama natin si Brother Armin Luistro. Ayan, sige. Pakilala muna natin si Brother Armin. Sa mga hindi nakakilala kay Brother Armin, siya ang former Secretary of the Department of Education from June 2010 to 2016. Wow, 6 years where he led the implementation of K-12 basic education program. So prior to this, Brother Armin was at the helm of De La Salle University, ang ating alma mater. Ako dati, at ikaw sa iyo ngayon, Archel, serving as its president from April 2004 to June 2010. So right now, Brother Armin is a professed member of the De La Salle Christian Brothers, an educator at heart. Brother Armin began his teaching profession at De La Salle Batangas, where he worked as a religion teacher, homeroom advisor, and campus minister from 1983 to 1986. So let us all welcome, joining us today is Brother Armin Luistro. Maraming salamat, Tita Chel. Ches. Ayan. So, welcome po, brother. So, siguro wag na natin patagalin pa, no? Ngayon, simulan na natin. Medyo juicy itong topic natin ngayon. Simulan po natin siguro sa katanungan na, on a personal level, para po sa inyo, ano po ba ang education crisis? Maraming problema ang edukasyon, no? At pwede nating sabihin na matagal nang namang maraming krisis sa edukasyon. No? Pero kakaiba itong krisis na hinaharap natin ngayon kasi ito siguro ang pinakamahabang lag na walang talagang pumapasok sa eskwelahan. Siguro makukumpira natin to doon sa panahon na yung mga lola ko at lola ninyo ay hindi makapasok dahil sa gera. Ngayon, ibang klaseng gera to. Ito yung COVID-19. No? Pero, pag titignan mo yung buong mundo naman ay nayanig dito sa COVID-19. Pero Pilipinas na yata ang isa sa pinakamahaba. Talagang pinaparusahan tayo hindi lang sa ating health, kundi pati rin sa education. At alam naman ninyo na kapag ang mga kabataan ay hindi makapasok ng mas matagal habang tumatagal yung hindi pagpasok, lalong mahirap yung pagbalik. At ito ang isang mas kinakabahan tayo ngayon dahil kahit magbukas ang ating mga paaralan na hindi pa naman sigurado kung magbubukas nga, ay hindi natin alam ilan kaya ang pwede pang bumalik. Kasi in our experience, alam nyo, Archel at saka Cheska, na
pag matagal na, parang mantika yan eh. Pagka natulog, mahirap na uling gisingin. So, maraming problema tayong haharapin. At salamat. At pinag-uusapan natin to kasi pag hindi pag-uusapan, lalo tayong mahihirapan. Totoo po yan, no? Siguro kung titingnan natin sa opinion ko, no? Pwede kasi nating tingnan sa side ng mga estudyante at sa side ng mga guro, ng mga DepEd, ng Chel, ganyan. Kasi sa side naman ng mga estudyante, nabanggit nyo nga po na kapag natulog, mahirap ibalik. Sa side ng mga estudyante, katulad ko. So ngayon po kasi nasa limited face-to-face classes na ako since I'm a first-year medical student. So dahil matagal akong natenga kumbaga sa bahay, na nasanay na mag-online classes, gigising, katabi ko, ito na yung study table ko. So napakahirap po lalo ngayon isang linggo, sunod-sunod na araw nasa eskwelahan ako. So mahirap mag-adjust. Kumbaga, lahat kami gusto na namin face-to-face ulit dahil iba talaga ang remote learning sa face-to-face. Although kapag bumalik is panibago na namang adjustment. Laging inaantok, 7 o'clock, kailangan gumising ng 6 a.m. para mag-ayos. Hindi dyan yung study table mo, malayo. So, sa side naman ng DepEd Chel, syempre napakarami. Syempre po, mamaya pag-discussion natin yan. Napakaraming kailangan preparasyon. Nandyan yung mga protocols, paano nga ba yung mas efficient na pagpasok sa eskwelahan na sure o 90% kumbaga hindi makakontract ng virus ang ating mga kabataan. So ayan, Archel, ikaw ba? Sige. Merong yung audience natin, sabi daw, nakakamiss kasi gusto niya daw makita si Crush. Actually, totoo naman, di ba? So, curious lang ako, Brother Armin. Shall I call you Burr na lang? Kasi pwede. Sa science call you, di ba? Burr. Burr, may teaching engagements ka ngayon? Actually, wala. Pero maraming webinar. Kung counted yung webinar sa teaching engagements, parang lalong dumami kasi wala kang excuse na hindi mag-appear. Okay. Walang travel expenses. Wala. May question lang ako, bro, no? Bali, I know there are a lot of teachers rin, syempre, that is working alongside with you. May I know kung ano yung experiences nila ngayon sa online class? Kasi we know that the students right now is on predicament. So how about the teachers rin? Kasi ang education crisis natin isn't only confined with the students rin. We know that the teachers are also the victims of the system. So curious lang kami. Well, alam mo, stress lahat ng tao kasi yung lahat ng mga kung titignan mo sa lahat ng mga areas, yung estudyante, kung may online, na-stress siya dahil baka wala siyang gadget, walang device, at kung meron man, baka walang wifi, di ba? Kung meron mang gadget, may wifi, baka hindi siya marunong, baka meron siyang hindi alam para I'm sure marunong silang gumamit ng gadgets. Ang problema, can they use it for learning opportunities, no? So, isang problema yun ng estudyante. Yung teacher, hindi yan digital native. So, yung nagtuturo ka sa classroom at gumagamit pa minsan-minsan ng devices, okay yan. Pero yung all of a sudden, biglang no school, at saka ang shift natin kasi sudden eh. Wala namang preparation dyan. Biglang isang linggo, biglang wala namang klase. So bigla silang nag-shift. It was a forced pedagogical shift. No? So, alam nyo, yung mga batang teacher, baka pwede pa yan. Pero ang dami ng ating mga teachers, 50 and up, yung mga retirables, matagal ng teacher. Alam mo, talagang anxiety attack yon. Biro mo, all of a sudden, ang kaharap mo screen, hindi ka man lang marunong magpindot ng on and off, di ba? So, marami sa teachers natin ang stress. Kung wala namang wifi at saka walang gadgets, yung teacher, lalo na sa public school, kailangang mag-print ng kanyang sariling modules. Tapos hindi lang ipiprint, iikot pa niya. Saan niya kukunin yung pang-print? Saan niya kukunin yung gasolina pang-ikot? Alam mo, sobra yung stress dyan. Pero hindi niyo nabanggit, yung mga magulang nyo, stress din yan. Biro mo, 24 hours
kasama kayo sa bahay? Di ba kayo may stress niyan? Tapos, Tapos, 24 hours bukas ang wifi. bukas ang wifi, siya, work from home. Tapos, inaagaw mo pa yung wifi kasi ikaw naman study from home, di ba? So, marami talagang na-stress itong COVID na to. At medyo, kaya yung isa-isang area dito talagang tingnan natin, yung mental health. Kasi talagang maraming nagkaroon ng additional burden because of the current situation. Totoo. Agree ako dun sa sinabi ni brother, no? Ni bro. Wow. Agree ako dun sa sinabi ni bro. Since makikita kasi natin na hindi lang naman ngayong pandemya, yung educational crisis sa Pilipinas. Pero mas napag-igting kasi ng pandemya kasi makikita mo talaga yung socio-economic divide, di ba, Tito Arch? Yes, yes. I actually agree. Yun nga yung sabi nila eh. I've read somewhere actually, ang sabi daw, there's this article na which was mentioned to me kanina, na may education crisis naman talaga way before. But it's just that parang naging catalyst lang yung ganitong COVID na situation natin right now to actually see the whole picture na, di ba? No, di ba? So ayan, siguro para sa iyo naman, ano nga ba ang education crisis? Narinig natin ang side ni Brother Armin. So ikaw ba, Arch? Sige, I won't be too technical. Siguro, alam naman natin na this is not a lesson naman talaga. This is more on educational discussion lang natin. At the same time, talking about the education crisis. For me, it's all of the lived experiences that we have. Na if you study right now, alam natin na hindi lahat all of the students don't have a stable internet connection. They don't have the gadgets. Yung mental health is on the verge of di ba? Breakdown. We know the last few weeks, or I think it was the last week, that we have heard na a certain university here sa Philippines has this issue na yung there are many students na they committed suicide. So trigger warning lang po, sorry lang po sa minyon. So in that lived experiences alone, we could really say na yung education crisis natin is really, really real. At the same time, economically, did you know guys na yung education budget natin has been slashed? I think Brother Armin can elaborate more on that. About siguro, that, no? Maya-maya, no? So, ayan. Tapos, to add lang dun sa sinabi ni Archel, makikita kasi natin na, actually, may isang SWS survey na makikita natin na napakarami yung nag-drop out ngayon sa nag-drop out ngayong taon na to mula sa eskwelahan kasi hindi nga naman daw sila natututo kasi hindi naman natin alam lahat. Natatagal ng halos 2 taon ang pandemya. I mean, may pandemya sa kahit saang sulok ng mundo. Pero hanggang kailan mag-aantay ang Pilipinas para naman mabigyan ng quality education ang mga kabataan, ang mga estudyante natin mulit-muli. Parang ganon. So, siguro itanong naman natin kay Brother Armin yung tungkol sa 4-point agenda ng SCAP. So, maaalala natin na meron tayong 4-point agenda. Unang-una na yan ay yung safe reopening of schools. Pangalawa ay yung mental health services. Pangatlo ay putting more money on educational sector. And of course, thoughts on passing straw bill. So, umpisahan natin ang lahat sa safe reopening of schools. So, ano po ba ang masasabi niyo dito? Bilang former DepEd Secretary, ano po kayang mga pwedeng schemes or mga pwede nating gawin para ma-implement yung reopening of schools na pinaplano na ng ating gobyerno ngayon? Siguro, pinakamahirap kasi pagka-stress ka, hindi mo alam kung hanggang kailan, ano yung plano at anong pwedeng gawin. Kasi lahat naman tayo may stress sa buhay kahit anong mangyari at kahit anong sitwasyon. Pero it becomes prolonged and intense if you are not clear about the plan, the timetable, etc. So yun talaga siguro yung kailangan pagtulong-tulungan. Hindi lang ito DepEd o CHED, pati yung local government kasi hindi pwedeng ang magplano niyan yung mga eskwelahan lang, hindi pwede yung mga departments. Kailangan
yung local government magsasabi, paano ba magpapasada, paano ba magbabiyahe yung estudyante papunta sa school? Paano ba mangyayari kapag yung teacher ay naging COVID positive? Meron bang tulong na pwedeng makuha sila? Pag marami kang tanong na ganyan na hindi nasasagot, lalong nai-stress yung mga tao, no? To be fair, hindi naman lahat ng dinala ng COVID ay stress. Meron din naman mga advantages and disadvantages kasi may mga lesson naman na mas madaling matutunan kapag nasa bahay ka. Meron namang mga estudyante na mas healthy ngayon kasi hindi sila kailangang sumabak sa traffic na mahaba, di ba? At meron namang kabutihan na nangyayari kapag si mommy, si daddy at yung si bata ay nagbabanding sa bahay, baka mas natututo sila. So, merong mga advantages. Pero, ang medyo kulang sa atin ngayon, yung mga ahensya natin sa gobyerno, hindi isa yung kanilang plano, hindi malinaw. Yung IATF, may ibang rules. Yung local government, meron. May ibang sinasabi ang DepEd, meron sa Chel. So, sa akin, ang pinaka-importante, alam naman ng tao na mag-a-adjust naman tayo at mag-a-adjust. Pero, pwede ba mag-usap-usap naman at ilatag ng malinaw ang programa? Yun naman importante, di ba? Baka wala silang bro, no? Baka wala silang group chat. Baka walang group chat. Pero walang wifi. Oh yeah, I remember I remember noon actually there's a ang tawag dito, hearing sa Senado regarding the internet connection. Yung National Telecommunications Commission is trying to connect sa Senate na hearing, pero they are not connecting kasi yung internet is not stable. So parang ironic talaga, no? Pero sige. So maybe at Tita Ches, siguro, no? Sa second point siguro natin kasi this is going to bridge rin sa first natin. So, ayan. Siguro ba, ayan. Pero may gusto lang akong bring up na thoughts ko about sa sinabi ni brother. Actually, kasi napansin ko rin na nakafocus kasi sa mga professional schools yung pagkakaroon ng reopening, di ba? So, andyan yung mga magdodoktor, nandyan yung mga engineering, architecture. So, yung mga kailangan kumbaga face-to-face nila kasi andyan yung cadaver, yung kapag magbibird ka ng mga something, lalo for engineering, kaya sa pharmacy, ganyan. Pero paano naman yung mga bata? Kumbaga, nakafocus tayo dun sa matatanda, makikita natin na yung mga bata, hirap na hirap din yung mga magulang nila. Kasi meron akong mga pamangkin, kumbaga, na nahihirapan talaga yung mga magulang nila ngayon kasi nandun sila sa phase na ginagawa pa na lang at dinedevelop nila yung study habit nila. Nasanay sila nasa eskwelahan. Pagdating ngayon, ayan, kaharap yung iPad, babalik yung magulang, nagi-games na pala. So, hirap rin pati yung mga bata. Siguro, pwede rin yung pagtuunan ng pansin, kumbaga, ng ating ahensya ng mga gobyerno. Sige bro, may follow-up question na rin ako. With all of the data currently that we have, no, at the same time yung taking into context yung mga developments, if may developments nga, do you agree that we open the schools, let's say siguro this year or for the next year? Dapat yesterday. Dapat yesterday. Kasi, alam mo, tingnan na lang natin yung sa Asia, ha? Sa Asia, ang Singapore, Hong Kong, Thailand, Malaysia, yung mga karating natin, nagpatuloy naman sila ng eskwelahan. Pero may sistema. At maraming, pagtanungin natin yung mga public school teachers, pakikita mo yung mga bata, ngayon, naglalaro sa kalye, sa barangay, walang maskara. Ang sabi nga ng mga teacher, alam nyo, kung pumapasok yung mga batang yan, mas mamomonitor namin at mas stricto yung monitoring ng palisiya ng mga eskwelahan kaysa sa pag dyan, wala namang supervision. No? So, ang daming area sa Pilipinas, lalo na sa rural areas, at dito walang wifi. Kaya
wala nang face-to-face, wala pa ring online. Maswerte nga tayo dito at meron tayong mga online devices tsaka facilities. No? So, may mga andaming lugar sa Pilipinas na dapat yesterday pa nag-umpisa na. Kaya lang, parang hindi seryoso ang pag-uusap dun eh. At kailangan talagang pagtulong-tulungan. No? Number 2, siyempre may mga risk naman yan. Pero yung sa experience ng mga karating nating bansa, kukonti yung local transmission sa mga bata. Lalo na pagka yung si teacher stricto at saka may mga health protocols naman na ginagampanan. No? Pero, ang mas maganda, pag bumupunta sa eskwelahan yan, mamomonitor mo kasi yung health. Sa palagay mo ba, sa bahay, i-check ba ni nanay ni tatay every day? Sa school, pwede mong gawin yan eh. And it could be part of the lesson, di ba? So, sayang kasi we missed out on that opportunity. Tapos, humaba. Ngayon, ang ano nga natin, parang 100 schools magpa-pilot. Palakpakan na tayo dyan. Pero alam nyo ba, there are around 50,000 schools. Sa DepEd pa lang yan, ha? Hindi pa kasali dyan yung college at private school. So, napakalayo pa ng ating... may stress tayong lahat habang naghihintay tayo. Pag lumalabas na yung mga numbers, nasi-stress na nga po talaga tayo kapag na-compare na. Ayan. So, pumunta naman po tayo dun sa kabilang dahon. Yun na nga yun, mental health services. So, nabanggit kanina ni Tito Chel, sorry trigger warning sa mga tagapakinig natin na yung latest figures po kasi natin ngayon is talagang tumaas yung mga suicide incidents natin. Noong 2021 pa lang to, 2020 rather, wala pa ng 2021. So, tumaas daw ng 25.7% ayon sa Philippine Statistics Authority. So talagang kailangan natin mag-provide ng mental health services. So sa tingin niyo po ba kakayanin? Magandang i-implement in a local level or mas maganda na, yun nga yung sinabi niyo kanina, sa eskwelahan mismo lalo na kapag nagbukas yung mga paaralan. Mas maganda din siguro kung magkakaroon ng budget para dito. Tama po ba? Or ano po opinion niyo? Oo naman. Kaya lang urgent ito eh. So kung hihintay mo yung budget, sa isang taon pa yan. Kung hihintay mo yung national, kung sa patay ng kabayo pag dumating ang damo. Kailangan, ngayon pa lang, alam mo, pagka naman yung mga local principals, ang key dyan is the principal. Ang mga principal, meron yan mga programa na alam nila, na alam na nila kung sino sa teachers sila, ang marunong mga laga sa mga kabataan, ang marunong makipag-usap, kailangan lang dyan talagang suportahan at bigyan ng enabling support mula sa national government. Hindi kailangan ng malaking budget all the time. No? The local executives can always do something, and sometimes, actually many times, the local executives would do it so much better than the national. Lalo na pag ganitong crisis situation. Huwag nating hintayin yung national kasi pag urgent, hindi mo pwedeng hintayin dun eh. Actually, may point nga po kayo. Sa university ko right now, parang everyday meron kaming fini-fill out na tawag namin is DHMF or Daily Health nakalimutan ko yung M, basta form po siya. Tapos hindi lang siya mga health declaration, no? Nandun din kung okay ka lang ba, parang how are you feeling today. So araw-araw na pag-check. So tama nga po. Ikaw ba, Archel, meron ka bang ganyang experience sa USLS, tama nga ba? Yes, actually, parang kind of like a little bit of flex din. So this is not to brag, pero this is to have a shared experiences. Baka sa mga audiences natin dito, maybe you could adopt this kind of na policy rin. You could probably lobby your schools for this. Actually, sa amin, kasi it's a standard na, di ba? Na Monday to Friday is going to be straight classes. So basically, yung yung president namin since the last year, he lobbied for the maybe kind of like the lessening the days. So basically, every Friday right now sa amin, we don't have a class.
And at the Wow. same Wow. at the same time at the same time ano rin days before the exams we have a what do you call this? SWOT, SWOT, studying without teacher. So yun yung nangyayari sa amin. Well, some students are really utilizing the SWOT days namin to actually study kasi there's a lot of load rin eh. So since nandito na rin tayo, I'm going to bridge this siguro sa totoong experiences rin na I hope siguro yung mga schools and at the same time yung administrators ng other schools there na online class isn't tantamount to actually declaring Madami you na requirements. chill ka lang, 'di ba? Na parang chill kasi akala ng mga ibang administrators na okay, online class lang 'yan eh. Nakikinig ka lang sa 'di ba? Sa teachers parang ganoon, answer the It's not the case eh. Yung nangyayari, parang tinatambak nila lahat ng mga gawain. So sana maybe we could rethink that kind of policy, 'di ba? So I don't know if our audiences right here are agreeing with me. So if you agree with me, I don't know, maybe you can put some reacts right there or maybe you can chat it right there, no? Na if you agree with it. So yun lang. Kasi alam naman natin na na at the end of the day, yung health natin yung mental health natin is really important in our well-being, especially in our lives as a student. Totoo. At saka makikita natin, I was from Lasal din kasi diba, nung undergrad, Lasal Dasma naman. So makikita naman natin na maayos naman yung administration. Talaga nakikinig sa mga estudyante, sobrang lenient. Pero kapag makikita mo kasi yung number of assessments due, so nadaming meme na naglabasan dyan eh. Parang 29 assessments due. Parang binabato lahat ng assessments. Medyo nakakaano din kasi it's taking a toll on everyone's mental health. Pero ayan, maganda na iba yung way ng pagtuturo. Siguro makakapagbigay pa rin tayo ng quality education without giving so much or too many assessments sa mga kabataan natin. Ayan. Jessica, dagdag ko lang, yung sa mental health, critical din yung hindi lang yung adults, pati yung mga peers. Pagka siguro mayroong mga kwentuhan lang, yung kumustahan lang among yourselves, yung maganda yung without teachers, no? So may mahalagang papel yung mga kaibigan nyo, kabarkada, katropa na kumustahin yung bawat isa kasi mas maganda nga yung kabarkada nyo ang magkukumusta sa inyo. So baka yung ating mga nakikinig ngayon, wag na maghintay ng matatanda. Kayo, matuto tayong alagaan ng ating mga kabarkada, mga katropa. Aware po ba kayo sa Discord, brother? Saan? Sa Discord po. Nagdi-Discord po ba kayo? Ay, hindi. Sorry. Ayan, parang malayo dyan sa... Ayan, sige po. Ipapakilala po namin sa inyo yung Discord. Pero sa ngayon po kasi parang yung... Ewan ko sa inyo, Archel, pero sa amin kasi Discord talaga yung pinaka na-utilize. Kunwari po nag-aaral. Yung Zoom kasi kasi siya may bayad. So yung Discord, wala siyang bayad. Sama-sama po talaga nag-aaral yung mga kabataan ngayon. Kasi iba talaga kapag mag-isa ka, at least ito kahit virtual, may kasama kayo. Iba, may nakikita ko sa Instagram stories ko, natutulog na, magkakaano na, sabayang pagtulog na, hindi na sabayang pag-aaral. if I would acknowledge sa comment sa chat box natin, sabi daw ang ganda daw ng Lasal Dasma Thank campus. You. Ay. Di ba? Lasal Dasma campus. Di ba? Good for mental health. Di ba? It's how much or anong tawag doon? If good for mental health na makikita mo yung campus mo, then how much more, 'di ba? Na doon tayo. It's better to cry sa Dasma campus siguro than crying in your own room. Oo naman. Puro greens doon eh. Green campus. Yes, at least parang main character ka doon, 'di ba? Parang parang kang nasa Korean drama kapag umiiyak-iyak ka doon. Breakdown. Ayan. So siguro pagtuunan naman natin ng pansin ngayon yung paglalagay ng mas malaking budget para sa education sector. So, yun nga, nabanggit kanina ni Archel, ni Tito Arch, na nung
neto lang is nagkaroon ng tawag dito, budget cut for more than half of 50 or mga 51.18% as far as we can remember sa isang article na nabasa namin. From 11.1 billion pesos to 5.4 billion pesos. So, magbubukas yung mga eskwelahan, magbubukas yung mga paaralan. For sure, napakaraming iaalat dapat na budget para sa school health facilities. Pero kinop yung budget. So, paano naman po tayo? Ano pong opinion nyo dito? Di syempre, dapat, alam mo, yung budget natin noong 2017, umabot na ng close to 17% of our national budget. Konting-konti na lang. Kasi ang world standards dyan, ang ideal, mga 20%. No? Taon-taon, tumataas naman yung budget. Tumataas yung budget in real numbers, in real amounts. Pero, percentage-wise, bumaba na siya. Ngayon, yung budget natin ay mga 14% na lang noong national budget. No? So, sayang siya, no? Kasi kung nasustain siya noong 2017 hanggang ngayon, dapat nasa 20% na tayo. That's in terms of percentage, no? Mm-hmm. Ang naging problema, actually recently, hindi yung sa budget, ang naging, aside from bumaba versus the percentage, problema yung release, yung disbursement, medyo na-rechannel yata yung cash disbursement. Kasi, di ba, natandaan nyo, tumaas yung sweldo ng mga uniformed personnel. Mm-hmm. Tapos yung support for senior high school, yung voucher system, medyo na-siphon off yung ating mga, yung for the education budget. Ibabalik naman yun, kaya lang, na-delay na. Tapos, hindi rin masyadong nabigyan ng, sana, meron tayo nitong yung bayanihan, Heal as One. Pero hindi rin masyadong napag-isipan kung ano yung mga additional needs of students and teachers to repurpose the budget, 'di ba? Kasi syempre wala ka ng water, electricity o kaya maintenance of buildings. Pero ang malaking naging budget natin na kailangan ay yung sa Wi-Fi connection, yung devices, printing materials. Sana yung budget na hindi nagamit doon na repurpose para doon sa mga urgent needs. So, hindi siya masyadong, pagtanongin mo yung mga teachers, yun ang isang pinakamalaking problema nila. No? But so even po yung DOST, kasi I was a DOST scholar, nabalitaan ko po is nag-cut din ng budget para sa mga scholars. So, mas umunti talaga yung mga scholars ngayong pandemya. Mm-hmm. Ayan. Sige, bro, may question ako, bro. Parang connecting rin sa mo kanina. So do we agree na we have to refunnel the funds from those military personnel sa ating education sector? Alam mo, medyo hindi ka na pwedeng mag-rechannel na kasi naging batas na yun . Tsaka pag itinaas mo na yung sweldo, ang pwede mo na lang to equalize it, taasan mo rin yung sweldo ng mga teachers. More than 800,000 teachers yan. Yung ating uniform personnel, mga 150,000 lang yan, combined. No? So, kailangan, palakihin mo kayo yung ekonomiya. Tapos, lalagyan mo na mas malaking share ang education. No? Tsaka sana, kung na-approve na yung budget, kung ano yung na-approve, kasi nandiyan na yung pera niyan, wag nang ilipat sa ibang ahensya, lalo na pag disbursement. No? Hindi naman nila pwedeng gawin yan dire-diretso kasi after a while, kailangang ibalik pa rin sa DepEd yan kasi yan yung approved budget. Kaya lang, pagka na-delay yung release niyan, paano yung estudyante? Kung 6 months na walang wifi, parang wala ka na rin school niyan, di ba? So, kailangan the release should be very, very fast. No? Pero na-mention nyo kanina, yung DICT, sana tinutukan din nila yung eskwelahan, di ba? Kasi that's 1/3 of our whole population. So, sana, and that's a whole new department. So, sana, kung may pera yung gobyerno, national, sana naglagay sila ng mga hubs kung saan yung mga estudyante
pwedeng pumunta parang internet cafe na may social distancing, pero makokonect ko yung aking device doon sa Wi-Fi. Eh, ang problema ng estudyante ngayon talaga, kahit meron kang gadgets na mahiram o cellphone man lang, wala ka naman data di ba? So, paano ka mag-aaral? Or kaya funding para sa load ng mga wifi ng mga estudyante. Oo, tama. Sige bro, speaking of disbursement, kasi this is on the technicalities na syempre. We could say na the disbursement right now is parang it couldn't be hastened naman at some point, di ba? So there's a group of students since the last few months that has been calling na since hindi naman mafa-funnel ng exactly sa funds ng ating education sector, na baka sana na lang magbigay na lang ng 10,000 na student aid, parang gano'n. So what do you think of this? Just to compensate lang siguro. Siguro yun yung nila. Pwede naman, kaya lang masalimuot yung basta magbibigay ang gobyerno ng cash. Ang masalimuot yan kasi meron kang COA requirements, meron dyan na mayor na yung 10,000 na yan ibibigay sa ghost student. Paano mo hahabulin yun, di ba? Ang mga estudyante, wala naman yan silang ATM. O siguro GCash meron, pero hindi lahat meron. So, mahirap mo siyang i-trace, paper trail, kung talagang natanggap ni estudyante, or the big question, kung bigyan kita, Chel, ng 10,000, gagastusin mo ba yan sa learning devices o sa ibang mga bagay? Baka hindi naman makatulong sa education. So, ang daming detalye na mahirap siyang nationwide yung implementation. No? So, ako, ang tinitira ko, mas madali sa gobyerno na maglagay ng mga facilities na pwedeng magamit kaysa sa mag-distribute. Kasi at least, kung maglalagay ka ng isang hub na talagang free wifi at saka mataas yung bandwidth, o lahat pakikinabang, hindi mawawaldas yung pera. Kung magbibigay ka ng mga iPads na pahiram, they go to a kind of a library, they borrow, use on site, then at least hindi magagalit ang COA, madali mo monitor. So, may mga quick wins na ganyan na madalian naman na pwedeng matulungan. O kaya, imbis na cash, pagbigay tayo ng mga paper or office supplies sa teachers para makatulong. No? Kung wala kasing mga bank or ATM ng mga estudyante, medyo mahihirapan ang gobyerno sa implementation. Sige. So last question na lang siguro sa ganitong point, no, bro, no. So kasi we have been debating this since the last, I don't know, maybe on our circles. So we know na although respectfully, no, yung DepEd Secretary natin has been doing good, well, relatively. So alam naman natin there will come a time, syempre, no, na she will probably resign or probably she will be replaced. So would you agree na, bro, na she would be replaced by someone younger, especially especially at 21st century learning na to eh? Of course, as a general rule, I think cabinet secretaries on that level, and not referring to anyone, will be able to contribute much more if they are in the age range of 45 or 50 and then up to 60. Kasi they have the experience, they have the background and the qualifications, at the same time the physical energy, no? To actually push for reforms and to go around and the risk taking din kasi yung mga bagong programa, di ba? Age obviously is not an impediment to serve, pero in general, between somebody who is age 50 to 60 and somebody who's
retired, I think government-wise, but especially ang education, no? Kasi alam mo, nung 6 years ko sa education, nakita ko ang pinakamahalaga na gawin ng secretary ay mag-ikot sa eskwelahan. Hindi ka pwedeng tao sa opisina. So, physically, medyo mahirap gawin yon if you are a little older. No? So, it's not an impediment, but ideally, CEOs of corporations, but also cabinet secretaries, I think between the age of 50 to 60, I think that's the ideal time to serve. Ayan, so medyo juicy yung ano na natin na yun, no? Yung mga pag-usapan. Pero gawin pa natin mas juicy, no? So, punta na po tayo, dumako tayo sa ika-4 na agenda natin, yung pagpasa ng students' rights and welfare. So, kasi syempre, parang magkaroon ka nga, kanina napag-usapan natin yung communication. So parang magkaroon ng isang epektibo na plano siguro at saka pag-i-implement din ng mga programa ng ating gobyerno at of course ng iba't ibang ahensya ng gobyerno is kailangan ng partisipasyon ng mga estudyante. So isa sa aming mga agenda is yung pagpasa nga nitong Students' Rights and Welfare Bill. Samantala, aalala natin na hindi pa rin po ito napapasa hanggang ngayon at nilolocalize pa lang din ito ng ating mga kabataan o kaya ng mga ating mga youth leaders. So, para sa ating mga kasama ngayon, ang Students' Rights and Welfare Bill kasi isang framework para magkaroon ng rights or isang promotion ng pagkakaroon ng say o pagkakaroon ng posisyon ng mga mag-aaral kung saan pwede silang magkaroon ng freedom para makiisa sa mga desisyon ng isang eskwelahan, sa desisyon kung paano nga ba yung mangyayari sa mga tuition fees natin, and of course, nandun din yung mga student representation, at saka sa mga freedom of speech, kumbaga. So, Chel, sige, kanina may katanungan ka about sa students' rights and welfare, so pwede na natin siguro nga itanong natin kay Brother Armin kung paano nga ba natin na-implemento or meron bang pag-asa ang pagpasa nito on a national level para magkaroon tayo ng isang malawakang framework, hindi lang localization. Yes, that's right, Tita Ches, no? So, personally asking you, brother, no? What do you think personally of the Students' Rights and Welfare na bill that has been, I think it has been pushed since the last few years, di ba? Alam mo, yung parang that's a basic rule of thumb naman for all services, di ba? Na kung ang serbisyo mo, ang ultimate beneficiary niyan ay estudyante, dapat ang una mong tatanungin yung estudyante, di ba? Kung sa restaurant business ka, the customer, dapat tatanungin mo siya yung una mong hihingan ng suggestions, ng feedback, no? So, in principle, that is a very, very critical aspect of the educational system, no? That the students have a say, no? But that should always be in dialogue with those who run the schools. Kasi maraming issues rin na hindi lang naman yun kung ano yung nasa isip ng estudyante, kailangan mo rin i-balance yan doon sa mga organizational as well as standards, etc., etc. No? So, dapat isulong natin yan. Pero sa Pilipinas, ang mahalaga, yung isusulong natin is dapat towards a dialogic. Hindi yung palaban, no? Na ito yung gusto namin, yun ang alam nyo, kailangan pagbanggain natin yan. No? It shouldn't be in the context of a debate more than helping each other, no? Pero I think there are two levels here. Hindi lahat ng estudyante makaka-participate in lobbying for legislation on this. Kailangan mo lang dyan a group of dedicated students who will lobby for this with legislators. Talagang, kasi executive tsaka judiciary, wala namang role dyan eh. So, kung meron kayong magagaling na student leaders, and this will be on a national level, tas dedicated lang yan. Kailangan mong kausapin lahat ng mga
congressmen tsaka senators, papasayan. But that should not prevent the student leaders in the respective localities. At sa akin, parang bibingka yan eh. Yung nasa baba, you should start acting and working on this with your current administrators, teachers, and parents. No? Kasi, kailangan, hindi pwedeng dun sa taas lang na legislation yung ating pinagtatrabahuhan. Sa baba, kung saang school man kayo nandun ngayon, umpisahan nyo na yung dialogue. You don't need legislation to start the conversation. No? And there are ways to come up with your own programs, tapos respectfully send it to your administrators. You can call for town hall meetings and discuss issues about tuition fee increase, for example, or the use of the library. So palagay ko, dalawang levels yan na pareho dapat isulong, no? And not wait only for legislation. Okay, may point si brother, no? Pero siguro coming from someone sa Lasal, napaka bait ng administration, in a sense na nakikinig sila sa mga estudyante at may say talaga yung mga estudyante. Pero siguro kapag dodako tayo sa ibang parte ng hindi lang ng Luzon, no, kundi pati ng ibang parte ng Visayas at Mindanao, meron talagang mga eskwelahan na hindi nakikinig yung mga administrator. Siguro po kaya talaga sinusulong ng mga kabataan ng mga estudyante itong STROIS para maging pantay-pantay, kumbaga walang division na okay, itong school na to, ito university na to ay kayang makipag-coordinate sa administration nila. Paano naman yung ibang napapag-iwanan? So parang no student left behind talaga. So Chel. Sige, no. I would like to connect siguro yung explanation siguro ni Brother Armin. As far as I know, kasi we have been researching, syempre, yung calls natin is really researched din historically or driven by data and something like that. It is, we know that it was passed, it was tried to be passed sa Congress noon yung straw bill, which I think it was passed by former Congressman Walden Bello. So I think that time, bro, you were the DepEd Secretary. So what do you personally think of the bill that is Walden Bello is trying to pass, which is Actually, straw bill noon? Actually, on the DepEd side at the time, hindi naman siya masyadong issue eh. Kasi sa basic ed, hindi masyadong mainit, at least during the time, syempre yung K-12, medyo naging controversial yun. Pero hindi ganun kalaki ang issue, more than in the university level. So, nung tinanong kami, hindi kami masyadong nagbigay ng aming feedback na negative tungkol dito. Kasi the bigger issues were really with the universities at that time. So, it was CHED and the SUCs that were responding to it, no? And some of the basic issues there are yung medyo nahapyawan ko na kanina, yung representation in the board, no? Maraming mga pananaw dyan eh, kasi iba naman yung you give your feedback and there are processes for dialogue. Pero sa corporation law at saka yung actual representation in the board, may mga view dyan na yung mga ultimate beneficiaries, you don't include them in the actual decision-making or governance. No? Kumbaga, yung mga pasyente sa isang ospital, hindi mo sinasama sa board ng hospital, di ba? Kasi may possible doon, no? Either a different perspective. But feedback, but processes within the university, within the school setting, for feedback giving, dialogue, etc., parang hindi naman masyadong problema yun. No? Pero sabi nga ni Cheska kanina, if we want consistency and the law, talaga namang yung mga abuses can only be addressed kapag meron kang batas tungkol dyan, di ba? So, kailangan mo pa rin yun. No? Pero if I remember right, the discussion was about
the legislation to actually have an official representative sa board. Palagay ko yung mainit na discussion doon. Pero sana, hindi naman kailangan tutukan that's one issue lang eh. There are many other levels where the straw legislation can have a value. Yes, thank you for that, brother. No, that was a very profound answer. Yes. So, ito may curious din kami na question, no? So, since we're at we're also talking about the rights and welfare, syempre, ng mga students, and at the same time, yung academic freedom. So, there's this actually a hot issue right now na nangyayari, or rather which was being talked about in the social media, na our state is actually trying to repress the libraries of the University of the Philippines, Visayas. Basically, they're trying to remove daw yung mga books daw na they deem na subversive daw. So what do you personally think of that? Does it break the academic freedom na we're Alam trying mo, to... can I be very honest and not polite? This is one issue that is kahindik-hindik na merong nag-iisip na pag sinunog mo yung so-called subversive na libro, ay mawawala ang idea na nandoon sa sinulat na libro, di ba? Parang the last time I heard about people burning books, thinking that if you burn the book, the idea will be gone in flames, was in the Middle Ages. So sa lahat ng mga polisiya na isinulong ng gobyerno Duterte, at kung sino man ang nakaisip niyan, dapat ibalik sa Middle Ages. Hindi mangyayari yan. No idea is burned or forgotten because you burned the books. So it's the worst idea I've ever heard of. It's something that I cannot even imagine is happening in our century, in our lifetime. So natatawa ko na nagagalit ako dahil parang kaninong idea ba yan na sunugin ang libro? Pangalawa, sino ba magsasabi na ang libro ay subversive? And thirdly, kung subversive lang ang pag-uusapan, the Bible is subversive. The books of Jose Rizal are subversive. No Limitangere is subversive. Susunugin natin yung mga yon. It's the worst idea I've ever heard of that is related directly to who we are as teachers, as students, and as an academic community. Pasensya na, medyo nahindik ang aking mga damdamin dahil dyan sa issue na yan. Ayan. At saka maganda din po na narinig din namin yung mga opinion rather, lalo na po dito sa pagpasa ng straw bill at saka dun sa mental health bill natin. Sobrang kailangan po talaga ng mga estudyante ngayon. Lalo na din yung pag-aalat ng budget. Maganda na narinig po namin yun mula sa inyo bilang former DepEd Secretary. At siguro Archel, may katanungan ka pa ba? Baka pwede na i-wrap up. Actually, I have no question. Actually, it was very profound naman actually. No? But I think apart from question, I could siguro say na I could say now with the opinions currently Brother Armin is trying to say talaga it's a must that we pass this straw bill. The straw bill, yeah. Lalo ngayon na pandemya, no? So, sa mukhang info overload ng ating mga kasama ngayon, pero sana namulat kayo or nalinawan kayo kung ano nga ba yung mga 4-point agenda natin. At of course, maganda nga na narinig natin ang opinion dito ni Brother Armin. So, sa pagtalakay natin, mula dun sa thoughts on safe reopening of schools hanggang dito sa pagpasa ng straw bill, makikita na natin na napakarami nating na-discuss o napag-diskusyonan na mga issues mula dun sa pagkakaroon ng Wi-Fi problems, gadget problems,
kasama na dyan yung socio-economic divide as well as yung sa Mental Services Act na hindi lahat ng mga tao is okay ngayong pandemya, lalong-lalo na yung pakikipag-usap sa kapwa kabataan natin, hindi lang dun sa mga mas nakakatanda. Natutunan din natin na mahalaga na ipasa natin ang straw bill at as well as yung mental health bill. Kumbaga, kung hindi man maipapasa ngayon on a national level, is bigyan natin ng pansin on a local level and of course, sa kanya-kanyang mga eskwelahan. So based sa mga discussion natin ngayon, napakaraming mga problema na pagdiskusyonan din natin na dati, meron na rin mga education crisis, pero mas nakatalyze kumbaga ng pandemya ang pagtutuon ng pansin dito sa crisis natin sa edukasyon, lalong-lalo na napakarami at halos lahat talaga naapektuhan. So, based on our discussion, is there really an existing education crisis today? Kung tatanungin po namin kayo, Brother Armin, meron po bang dapat na ideklara na education crisis ngayong pandemyang ito? Naku naman, pagka sinabi mo walang crisis, meron kang more than 4 million students are out of school. Teachers are unable to respond to the needs of every student. Parents do not know how to help their kids with online education. And worst of all, students are not even sure when will classes open, what will they do, how will they finish the lessons that they have. Ano pa bang crisis ang hinahanap natin, di ba? Naming the problem is the first step to finding solutions. No? So, kailangan nating sabihin, ito na, tayo ang pinakamahabang lockdown sa eskwelahan. Ha? So, if that's not a crisis, I do not know what else. No? We need to name it, and to name it allows us to actually get the energies of everyone, local and national, to work on a common solution. Natatakot yung iba kasi pag sinabing crisis, baka may masisi. Walang masisisi dito. Lahat tayo nagkaroon ng experience ng pandemic, hindi tayo handa para dito. Kailangan nating pagtulungan kung ano man yung mga problema ng crisis sa edukasyon na ating nakikita na. Ayan, so shall it be declared po kaya right now or you think it shall be put aside to later? Pag ikaw ba meron ka bang sakit na emergency, dadalhin mo sa emergency room. Pagdidibatihan pa ba 'yon kung emergency ba yan o hindi? Sa gamutin na natin, 'di ba? So the crisis is here, no? And sometimes from the point of view of a budget, hindi tinututukan ng national government kapag hindi siya on a critical level. So I think even from the point of view of support from national government, the proper focus not only of the government agencies but also all the LGUs as well as the private sector, declaring the education crisis as such would be very helpful because it's our only way to really address the problem before us. Sabi nga ni Brother Armin, huwag nang intayin ang national level. Kung kayang solusyonan ng local or kaya ng sariling university, sige na, kaya natin to mga estudyante, mga leader estudyante, hindi lang leader estudyante, kahit mga ordinaryong estudyante ng paaralan. Chel. Sige. So, currently we're at the spotlight ng Zoom, literal spotlight. So syempre we don't want ng spotlight sa amin lang. Here in the Student Council Alliance of the Philippines, we also believe in the voices of our audiences here. So this is your chance, guys. Baka meron kayong question kay Brother Armin, na baka hindi kayo makakatulog mamaya. So, hindi natin araw-araw kasama si Brother Armin at napakaganda ng mga opinion at mga diskusyon natin ngayon kasama niya. So baka may mga katanungan kayo. Yes, kasi si Brother Armin busy . Alam ko dress for the occasion sa right now. Ako rin dress for the occasion. Ay, gusto ko yung nakapink yung dalawa.
Oh, dressed for the occasion. Ako dressed for the din occasion po. rin ako. Naka-red scarf ako ngayon with the recent release ni Taylor Swift sa red. No? Di ba? Ako nasa utak ko, dress for the occasion ako. Yung, Okay yan. yung laptop ko ngayon, color pink. Yes, dapat pink. Kahit red. Wag na yung red. Alam ko yung red is Si Taylor it's a Swift very ang good red color natin. It's a very good color yung red Especially kay Taylor Swift ngayon yung release niya. Pero yung other na red, yung nagaganon. So, cancel yan. Brother, kilala niyo po ba si Taylor Swift? Nakita ko may nakapulang kotse Sige, so I think yung audiences natin, do you have a questions? Maybe they're shy, So if you can't open your mic or you could probably just chat it. Or probably I could call my actually my buddy here from Lasal Bacolod is currently here. Baka nandito si Miggy. Miggy, are you here? Baka wala si Miggy. Baka walang mic. Sige lang. It's just okay. Actually, he's chatting me right now. Sabi niya daw, very enlightening daw yung answer mo kanina, bro, sa mga questions namin. So, ganun lang. So, I think our audiences right here is well off na siguro, they've been enlightened naman siguro sa mga usapin natin ngayon. So, I guess, Tita Ches, do you have anything to say? Ayan, ako naman gusto ko lang sabihin na paulit-ulit na ako kanina, napakaganda nga ng diskusyon natin. Pero siguro, bago natin tapusin itong podcast natin, gusto po namin magpasalamat. Actually, si Ken, hindi na daw po siya makakadating ngayon, si Ken Paolo Gilio. Hindi na siya makakadating kasi napakarami niyang ginagawa. Pero on behalf of SCAP, we want to thank you, and your presence will surely give light to the pressing issues in education that have long been present even before the pandemic. Your wisdom shared in the podcast will, without a doubt, inspire student activists, advocates, and leaders to continue the struggle for truly just, inclusive, and quality education. It is reassuring to have education champions like you fighting for and by the students. Kaya maraming salamat po, and we are looking forward to have you to our future activities in SCAP. At paulit-ulit ko nga po sasabihin namin ni Chel na napakaganda na narinig namin ang opinion na to. Kasi puro estudyante, kapwa estudyante lamang ang naririnig naming mga opinion. Siyempre kami, ay oo nga ganyan. Pero mas maganda na marinig namin mula sa mas nakakatanda o mas may alam kumbaga sa ahensya ng gobyerno pagdating sa edukasyon. Meron pa ba tayong a short time? Pwede bang ako ang magtanong? Sa inyong dalawa. Kabado naman ako dito. Kasi hindi, talaga, gusto ko meron naman akong take away from my end. Ang tanong ko lang simple, kung ikaw, Cheska, magiging i-appoint na DepEd Secretary ng sunod na administrasyon, ano sa palagay mo ang unang-una mong gagawin during the first 100 days na talagang makakatulong immediately, hindi 1 year from then, immediately sa education sector o sa mga estudyante? I just need to understand from your perspective, ano ba yung aspiration ng kabataan sa education? Ako po, honestly kasi bilang isang estudyante ngayon na part ng medical or allied health or mga future healthcare workers, siguro ang pinakauna talagang dapat isagawa is coming from a university na nagkaroon ng mass vaccination before ng mismong implementation ng limited face-to-face classes. Mas maganda talaga magkaroon ng mass vaccination to be implemented siguro per local area
tapos yung bawat university. So mag-implement ng mass vaccination, halos lahat na estudyante or lahat na estudyante kailangan fully vaccinated. And then pangalawa, kailangan po talaga ng protocols. As an MBA student, wow. As someone na may background sa MBA, kailangan yung efficiency talaga kinakalculate yan. Hindi pwedeng iba't iba yung mga opinion ng mga tao, kunwari sa isang administration sa university. Maganda po na magkaroon ng part, hindi lang kunwari from DepEd or from Chel. Maganda magkaroon ng part, makipag-ugnayan sa DOH. Paano nga ba natin may implement yung ganitong klase ng limited face-to-face? Paano sila papasok? Kailangan ba meron silang pinipirmahan na health declaration form? Ano yung magandang seating arrangement or yung mismong labas ng hangin, yung flow of air sa mismong paaralan. So napakarami kasing kumbaga angles na kailangan tingnan. At ang unang-una po talaga implement is makinig dun sa mga professionals, makinig hindi lang sa education sector, hindi lang sa health sector, kundi pati na rin dun sa mga sektor na makakatulong. Kumbaga, magbalangkas ng isang programa na mabilis lang magbalangkas na isang programa kung magtutulong-tulong lahat. Tapos, after nun is magkaroon ng, yun eh. Actually, yun po yung ginagawa ngayon sa paaralan namin. Kaya yun yung sinasabi ko is that kailangan lang talaga ng isang programa na efficient, pinagtulungan-tulungan ng lahat at iba't ibang angle. Una is mass vaccination. Pangalawa is pagsasagawa ng, kumbaga parang flowchart kung paano gagawa itong mga gawain. Siguro mahirap, madaling sabihin, mahirap gawin, pero kung kaya ng ibang mga universidad, siguro kakayanin din naman yun ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pag-i-implement. Sabi nga po sa amin ng aming mga guro sa MBA is that kailangan lang talaga na mag-consult sa mga right persons, i-implement kasama yung mga right na tao. So ikaw, Archel. Babaguhin ko. Babaguhin ko yung tanong kay Archel. Daya. Sige bro. Archel. Baka madugo yan Kung ikaw ang Pangulo ng Pilipinas sa unang 100 araw ng iyong panunungkulan, ano yung una mong gagawin para sa kabataang Pilipino na talagang ma-appreciate nila? Okay, so I think sa akin bro, the answer is simple. What we're trying to push here in the Student Council Alliance of the Philippines is what I've been meaning to push if I were to be a president. I mean, my God, personally, if ako yung maging pangulo or as a person na lang, nakakaawa na ako sa mga friends ko na mga nursing na dapat mag-duty na sila ngayon eh. Mm-hmm. Kailangan dapat nag-aano na sila. They're trying to learn holistically. Tapos yung iba nasa online lang. 'Di ba? How can we foster a competent na students or graduates or populace if at some point you don't funnel your funds or priority sa ganung mga tao? Well, according daw sa NEDA, sabi daw nila if this online classes is going to be continued na walang face-to-face, walang plano, walang balangkas, walang policies na mag-iimplementa sa mga mass vaccinations or baka ano na lang, hindi magiging equipped yung mga students for the next few years. Ano yung mangyayari sa atin? Magiging diploma mill lang, di ba? Parang hindi naman yung nakaka-proud sa di ba, sa Pilipinas, di ba? We're trying to make Philippines proud syempre by equipping our students to be actually competent. At the same time, it feels good to have a government that actually cares for those cliched, di ba? Cliched na saying na the hope of our nation. So if talagang hope of our nation, talagang gawin mo na may pag-asa talaga, may hope talaga. So ganun lang sa akin. At the same time also na rin, healthcare services, na rin, priority sa healthcare. Kasi yun yung yun yung it was very parang na left behind
yung ganung policies noon. Kasi ewan ko, pina-handle nila sa ibang bagay eh. So, yung mga ganung mga ahensya, di ba? Eh, parang ano naman, unfair naman talaga yun. Tapos sasabihin nyo na na sumunod lang kayo. Eh, paano naman kami susunod? If you don't make sense, di ba? Parang ganun. So, we need to rebuild our trust. Kasi kami mga students, we're trying to trust our government. Pero how can the government make themselves to be trusted? Parang ganun. So I hope for the next leaders natin, they will regain our trust. Yes, they will have to regain our trust, di ba? Na may planong ganun, na hindi lang, ewan ko, hindi i-revise yung history. Di ba parang ganun? Eh, hindi naman ganun eh. Hindi dapat yun. Salamat. Maraming salamat, Cheska at Archel. Kaya ako tinanong yun kasi kailangan kong magbaon ng pag-asa. Sana kayong dalawa at some stage in your lives would be ready, willing, committed to also serve in public service kasi parang kailangan natin ng mga kagaya ninyo na alam ko anong gagawin at handang harapin yung mga hamon. No? Parang hindi ko masyado talaga siyang nakikita ngayon sa mga current crop of those who serve in government. No? At minsan, tinatanong ko sarili ko, may pag-asa pa ba yung Pilipinas? At least, pagtapos nitong programa ng natin talakayan dito sa USCAP, pwede kong masabi na may narinig akong 2 kabataan na merong pangarap at merong handang gawin para sa bayan. Maraming salamat sa inspirasyon ninyo, Cheska at Archel. Yes, thank you, bro. So here at Student Council Alliance of the Philippines, we have been the broadest alliance of student councils all over the Philippines. And since our inception, we have been trying to push for the student rights and welfare of all of the students, and at the same time, the student councils here all around the Philippines. And of course, to fulfill the overall cliched na saying that we are the hope of our nation. Because if it is too cliched, totoo naman, di ba? So we are also thankful na there is someone like you, brother, na who is also very who also cares for the students because Ayan, so bago matapos ang lahat, nawa sana ay madami kayo natutunan ngayon. Hindi lang kami dalawa ni Archel kasi napakarami ka ring point of learnings ngayong araw na to. At napakaganda na alam natin na may kasama tayong tumitindig sa kasama ng hanay ng mga estudyante at kabataan para wow! Nakita mo ba? Kasama nating tumitindig si Brother Armin. Hindi lang bilang isang kakamping, hindi pati na rin kasama ng mga kabataan para sa sektor ng edukasyon. Ayan. So, Archel, tawan-tawa si brother. Yes, actually, I think we're going to wrap up. So thank you everyone for being here with the dialogue and chikahan with Brother Armin Luistro. No, kasi yung demokrasya hindi natatagpuan lang sa may kapihan, it also sa chikahan rin. So let's uphold our democracy for the next few years. Kasama namin kayo, kasama natin si Brother Armin at kasama nyo kami na tumindig kasama para sa mga programang nalikhain, bago at tunay na magsisilbi sa isang henerasyong nagnanais na isang patas at maginhawang lipunan. Kaya kung kaya't ngayon at higit kailanman ating bigyan puwang ang ginhawa ng kabataang Pilipino. Magdeklara ng education crisis at ipatupad ang isang emergency plan para sa 4-point education agenda. So muli, ako si Cheska Garcia or si Tito Ches. Ako si Archel Barrioga or Tito Chel or Archel. At kakampi ninyo sa pagsulong ng mas maayos na estado ng edukasyon para sa estudyante ng ating bansang Pilipinas. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat! Thank you, brother! Napakagaling po.